Lyrical Family Production. Yo, Lyrical Family featuring Mike. Sisimbihan ko na ang lamparang liwanag sa aming kuweba. Sumaksi buong madlapad at sila ang aking prueba. Musikang inilathala at aking nilimbag, upang sa siling ng laro muli kong maiambag ang payak na pagbugang hindi kailangang isigaw. At dinig to ng lahat, hindi binirit ang bitaw na pangkaraniwang base sa panlasa ng Pinoy. Kahit ang iba sa atin ay alipin ng Chinoy, narito aking pamilyang magbabago ng sistema. Itatama ang mali, ibabalik natin sa tema ang formal na pag-atake sa harap na entablado. Walang hinalong mura, ang tugma ko ay timplado. Ito ay balagtas ang inihanay na sa duelo, nag-ugat sa Mandaluyong at namunga hanggang dulo. Pakinggan ang mga sasampitin ng liriko, makikinig na naman sa amin sang katebang kritiko. Kapag bigat ko ng pangalan ko na Randy at Gatillo, tingin ko lang sa'yo katino to ka ng kutsilyo. Dahil di ka mananalo sa akin lakas, kahit saan ka magpunta, liriko hapata. Iba dapat sa pagbitaw, kulitong letra ang sigaw. Kasi baka matunaw ka parang lusaw na palitaw. Haluin mong mabuti, ako lang pa yan sa gawgaw. Bakit ganyan na pantalan parang bilin sa lawlaw? Magkapangarap ko'y ungat, wala ka pa sa kalahati. Sa mura kong edad, lahat sa akin bumabati. Hindi ako sikat pero ako'y may ebidensya. Utak pinapagana, ang rap aking lisyensya. Baka hindi ka na muling kabuang palapakpak. Ginamit mo sa paglipat, nung ikaw ay lumagpak. Bada pa kang narinig ko, nadurog ang buto. Nahulog ka sa liriko, nadumudurog ng bato. Paglabas sa publiko, pangalan ko'y hindi matita. Ako si Radical ng liriko, taga-panakal. Isingila sa Mandaluyong at dito itinakda. Ang kapalaran ko na siyang tadhana na ang may akda. Sinong nagsabi dyan may bago siyang mga bukabularyo? Lahat ng niyang pare wala sa aking diksyonaryo. Huwag kang mangarap makapunta sa Amerika. Kulang ka pa sa pambara, mag-aral ng retorika. Para madagdagan naman nalalaman ng iyong utak. Bitaw mo patapon, daig ka pa ng nakabata. Sinong guru mo at bakit hindi ka natututo? Mag-aral ka naman, huwag kang tumambay dyan sa kanto. Hindi mo pa kilala kung paano ako humagol. Kaya sa mga liriko ay huwag ka nang humagol. 100% singlupit ng kabalyero. Ngayon tikman mo ang baksik ng isang batang inhinyero. Sasabayan ang mga salita, bibitawan ngayon at patutulala. Hindi mo kakayanin pag kami ang bumaga. Kami solido parang bakal, hindi nyo kayang harangan. Sa dami pinagdaanan, hindi nyo kayang hawakan. Nagtubiyan parang bakal at sa amin ay umarang. Mga sumubok na kumalaban sa amin, di man na nakalamang. Inayaan na lang na magyabang, pinagbigay na bumida naman. Pero masyado ka nang mahangin ng bugna ang kinalabasan. Pinabayaan na nga kayo, di pa bumenta kanta nyo. Kaya kami naman ang bibida, antayin nyo tira ko. Ito ang pundasyon na pinasukan ko ngayon. Ito na ang taon para muli akong bumangon. Iyaahon ang talentong aking natutunan. Kaya ngayon ako nandito at isinalang. Ako bilang isa, representing nga pala. Asli nga pala, nag-iisa walang iba. Kapag ako bumibitaw, lahat sila napapayaw. Napapasabay sa bawat pagkumpas at aking pagsigaw. At ikaw na nagsasabi na wala akong talento. Sayang hindi ko ako makinig sa kaimbento. Diskriminasyon ka, hindi ka na dapat tularan. Taas ng nilipad at kami pa ang pinalaban. Hindi mo makukuha ang preno sa paangasan. At di ka mananalo pagdating sa balitasan. Nagkalasan kayong lahat na marinig ako. Ako si Insulet, ang bubuwag sa grupo nyo. Gamit pinagpusayang salita mula sa pambira. Lahat kayo ay uubusin at walang ititira. Pagkangas ka sa amin kung meron ka ng magyayabang. Ako yung babuhan na dapat saluduhan at tigatan ko ng nagrap ng ganyan. Kung ayaw mo na makako, narinig ko awit nyo. Lahat iyan ay patapon. Ito na naman ang malilimita, di mo man naman akin binubra. Mga magbitaw mo na puro palya, walang inatubak kundi mamalya. Gamit ang brasong pinuno ng mga dugyot mong tato. Ang sa'yo'y hililiit, ang akin ay hilalako. Ako ang mandirig, mamalilipo lang tanga. Sige lumapit kang kaunti at sa kulang yung panga. Dapat sa'yo tinutumbat, iwanan ng nakanganga. Ilalambitin ka sa mataas naming sanga. Lahat ng binitawan ko na liriko'y eksakto. Singbigat ng liriko sa inyo lang ay sakto. Kami ang mga bagong lalabag ng iyong batas. Kami ang siyang papasok at kayo ang lalabas. Kung di mo trip pakinggan ang wastar sa pag-atake. Uwi ka ng Bisaya, magtanim ka ng kamote. Kami pinalakas upang lumawak ang balwate. Tabi lahat kayo at bawal dito ang maarte. Isang puganting kriminal na kung gumalaw ay profesional. Isang talino ng makakang masasabing orihinal. Mula pagsulat ng tula, pagkanta at pagtanggal ng ilang kalabang ko kapag ako ang nagtanghal. Sa entablado na aking itinuturing na pala sa pinagharian ng tunog at musikang aking binis. Isang salita na magmamarka
ka dito sa kasaysayan na ang karangalan ay sadyang itinalaga sa aking pangalan. Bitbitin sa mahabang panahong pamamalagi, di mabilang at masukat ang aking naibahagi. Panghawakan ng talento na aking tinataglay, upang mapaabot sa lahat ng taga-subaybay na meron pang natitira, meron pang humihinga, na makatanggay pangarap na di pwedeng ikansila. Sabihin mo sa akin kung lahat ng to ay di totoo. May kosa ang responsable at pamilyang liriko.